mahalaga rin ang vaccination program sa ating mga manok. Annually na tinatamaan tayo ng Newcastle disease o tinatawag natin na peste, sengaw. So mainam din na wag nating kaligtaan ng magbakuna. In terms of vaccination schedule, during 0 to 7 days from date of hatch, wag nating kaligtaan na bigyan ng bakuna na NCD-B1B1 strain. Pagdating ng 14 days from hatch up to 28 days, wag nating kaligtaan na bigyan ng bakuna ng Lasota strains. So yan po ang mga critical na bakuna in this stage ng mga manok. So after 28 days, pwede na po tayong mag-schedule ng isa pang vaccination after 3 or 6 months. Kung ang manukan ninyo ay tinatamaan lagi, pwede natin gawing 3 months. At kung napapansin ninyo na hindi naman siya masyadong tinatamaan, pwede natin gawing at least 6 or every 1 year. Isa pang common na disease ng manok ay itong fowl pox. So tinatawag natin na bulutong. So mainam na magbakuna tayo through wing web. So sa pamamagitan ng pagtusok sa kanyang pakpak, in which binibigay siya at least 28 to 35 days old ng manok. Basically, ang mga adult birds o adult chicken, 1 square meter per bird under free range system. Kung ikaw naman ay sobrang luwang ng yung farm, pwede namang at least 10 square meter per bird. So pero kung ikaw ay walang space, kundi lang space mo, i-advise mo namin at least 1 square meter per bird. At mainam din na lagyan sila ng net, at least 10 feet ang height nila para hindi sila makalipad. In choosing area, mainam din na maghanap kayo yung mga site na marami ng nakatanim na fruit trees, nakatanim na iba't ibang klase ng kahoy para magsilbing natural shed ng mga manok. Mataas ang pangangailangan ng merkado sa manok. Ang nag-aalaga ng manok ay maaaring magbenta ng buhay na manok, sisiw, dumalagang manok, karne, itlog at breeders. Ang inahing manok ay maaari ng mangitlog pagkaraan ng 18 hanggang 20 weeks. Ang itlog ay ibinebenta sa halagang 6 pesos hanggang 10 pesos kada piraso. Ang buhay na manok ay maaari ng ibenta pagkaraan ng 60 hanggang 90 days sa presyong 300 pesos hanggang 400 pesos kada piraso ng manok. Ang sisiw ay ibinebenta sa halagang 55 pesos to 80 pesos kada piraso. Maaari ring magbenta ng day-old, week-old at month-old na manok. Bilang paalala, siguraduhin ang maayos na pangangasiwa ng mga manukan upang maiwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng mga sakit. Laging panatilihin ang kalinisan upang makaiwas sa banta ng bird flu o avian flu. Maaaring kakitaan ng bird flu o avian flu ang mga manok na nakararanas ng kawalang gana kumain at panghihina, pagbababigla ng produksyon ng itlog, pamumutla ng namamagang palong at lambi, pagtatae, pagbabahing at ubo, biglang pagkakasakit at pagkamatay. Narito ang ilang mga dapat ugaliing gawain upang maiwasan ang avian flu o bird flu. Paghuhugas ng kamay, regular na paglinis ng manukan, pagdisinpekta sa manukan at sa paligid nito, ipagbigay alam sa may kapangyarihan ng hindi pangkaraniwang pagkamatay o sakit ng mga manok, ipagbigay alam sa may kapangyarihan ang anumang pagkakasakit ng mga nangangasiwa sa manukan.